Hey guys, I'm back at it again with another video. Nak, Tagalog pa rin tayo guys, ha? Relax lang kayo. Hindi tayo Englishero. Text lang dyan yung English, okay? So, ngayong gabi o ngayong umaga o ngayong tanghali, kung kailan mo man ito panonoodin, ang i-discuss natin ay tungkol sa mga o sa database, okay? So, ipagpapalagay ko muna na hindi lahat ng mga nanonood ngayon ay marunong na o sanay gumamit o nakagamit na ng database. Ngayon, ano nga ba ang objective natin sa pag-aaralan natin ngayon tungkol sa database? So, unang objective natin, bakit po kaya yung iba umuobra sila na Excel lang yung gamit o yung tinatawag natin sa termino natin ngayon na lists? Bakit sa listahan lang umuobra na yung iba? Ha? Bakit kaya? Ba't kaya may mga business akong alam na hanggang ngayon Excel pa rin yung gamit nila? There's nothing wrong na gumamit ng Excel, pero paano sila nakaka-survive doon? E, mapindot mo lang ng mali yung isa doon, burado yung formula mo, gagawa ka na naman. So, alam niyo na yung mga nag-Excel dyan, alam niyo yung struggle pag Excel yung ginagamit, di ba? So, ano ba yung mga, ang pangalawa natin kailangan maintindihan dito, ano ba yung mga dahilan kung bakit tayo gumagamit ng database? Ano ba yung purpose ng database? No? Paanong yung mga related tables ay nakakatulong para makaiwas tayo sa mga problema na associated sa mga Excel na yan, sa mga list, di ba? Ang mga susunod pa nating matututunan ay kung ano ba ang mga elements ng isang database, okay? Ang purpose ng database management system, tapos ano ba yung mga function ng database application. Medyo marami-rami to, ha? Medyo marami-rami to. Pero sisikapin natin na hatiin muna to sa part 1, part 2 siguro kasi sobrang haba nito kung tutuloy-tuloyin natin. So without further ado, tuloy na natin, okay? So ngayon kailangan nating maintindihan ano ba talaga ang purpose ng isang database. Okay? Ang unang purpose niyan is to store data. Okay? So, dito natin i-imbak yung ating information or yung data. So, ang database ay nagpo-provide ng repository o imbakan ng gusto mong i-save, i-retrieve, o i-select, o kung ano man, i-print na data. Okay? So, ang isa pa nating purpose sa paggamit ng database, hindi natin ito nahalata pero nagbibigay siya ng organized o organizational structure ng data. Okay, nagkakaroon tayo ng kung ano-ano ba yung mga dapat hingin sa isang aplikante, halimbawa may enrollee na estudyante, ano-ano ba yung mga data na kailangan natin makuha sa kanya. So dahil meron kang database, nagkakaroon ka ngayon ng batayan kung ano-ano ba yung mga dapat mong alamin sa kanya, yung pangalan niya, yung middle name niya, address niya, sino yung guardian niya, ilang taon na siya, saan siya dating school lang galing, ano yung average niya, yung mga ganun. So, nagkakaroon na tayo ng organized na structure para sa, or nagkakaroon tayo ng template para pag may susunod na nag-enroll, alam natin at uniform, pare-pareho yung kinuha nating data dun sa mga tao o sa mga pangyayari o sa kung ano man yung sinisave mo dyan sa database na yan. Okay? Bukod doon, isa pa sa nagiging tulong o nagiging purpose ng database ay para dito sa tinatawag na CRUD. Okay? So, CRUD. Isa yung acronym na kung iisa-isay natin, na andyan yung C, which is yung create, yung R, which is yung read, yung U, para sa update, at yung D, para sa delete. Okay? So, yan ay pinoprovide ng database kasi gusto niya magkaroon ng mechanism kung paano tayong makikipag-interact sa ating data. Okay? So, yung mga data natin, hindi natin yun basta-basta lang binabasa. Okay? After nating mabasa yan, meron pa tayong ginagawa. Ano? Minsan, ina-update natin. Diba? So, minsan, nangyayari yung sineselect natin, meron tayong condition na pinoprovide, tapos pag hindi nahanap dun sa table o sa database, na pinaghahanapan mo, i-insert niya. Yan, dyan papasok yung create. So, pwede tayong mag-create ng table, pwede tayong mag-create ng entry, okay, yung laman ng database, tapos yung laman ng table, or yung database, or yung kung ano man yan, pagka nailagay mo na,
darating na yung time na mag-a-update ka na. So kung dati ang status niya o yung address niya is dito sa Taguig, eh lumipat siya. So napasok ngayon yung query mo na update. Okay, query, mamaya madi-discuss natin yan. Papasok ngayon yung update para mabago mo yung data na nandoon na, yung una mong in-enter. Okay? So, punta tayo sa susunod na topic. Relational databases. So, ang relational databases ay merong columns and rows. Okay? So, pag sinabi natin column, yun yung makikita ninyo na vertical, at yung rows naman, yan yung mga horizontal dyan na entry. So, pag rows, yun yung mga entry o yun yung laman. Okay? So, pag sinabi natin columns, yan yung attributes. Pag sinabi natin rows, yun yung mga tuples o yung mga laman. Okay? For example, meron akong column na name, meron akong column na address, meron akong column na email. Tapos, sa loob ng mga yon, sa ilalim ng mga yon, ay meron namang papasok na entry. Halimbawa, si Chris ay taga Manila at ito yung kanyang email. Okay? So, yan yung tinatawag na columns and rows. Okay? So, isa lang yon sa mga karakteristik ng mga ng isang relational database. So, bukod sa meron siyang columns and rows, ang isa pang kapansin-pansin dito ay nami-minimize niya yung data redundancy. Ang problema kasi sa list ay merong minsang idea na nadadagdag habang nag-encode ka. So, halimbawa, itong taong ito, ang impormasyon lang sa kanya, pangalan, email address, telephone number, edad. Eh, nung meron kang ini-encode, merong naibigay sa'yo na merong birthday. So, ang gagawin mo ngayon, pangalan, edad, o kung ano man, address, tapos magkakaroon ka na ng birthday sa dulo. So, hindi na nagiging standard yung iyong yung iyong encoding. At ang mangyayari pa, minsan, in-encode mo si customer number 1, meron siyang order, tapos meron siyang amount. Mangyayari, kapag ka-order siya ulit ng isa pang order, pangalan niya ulit, ID number niya ulit, so, nagiging redundant, nagpapaulit-ulit yon. When in fact, pwede naman maging isang row lang siya. Isang row, si customer number 1, ito yung ID number niya, ano-ano yung mga in-order niya. Total. Diba? Iisa lang. Iisang row lang yung nagamit. So, napakahalaga nun sa paggamit ng database. Okay? So, isa pa sa mapapansin natin na feature ng relational database ay nagpe-preserve ito ng complex relationship. Okay? So, ito, hindi ko ito may explain ng ganito lang kadali. Mas maganda to. Ini-example natin. So, pagka nandun na tayo sa part na tayo ay nag-code na ng SQL o ng Structured Query Language, ay mas maiintindihan ninyo kung paano nyo ba talagang nape-preserve yung mga complex relationships. Okay? So, ina-allow nito ng relational database ang mga partial data. Okay? So, halimbawa, lalagay mo muna siya ng false kung hindi pa active yung account, tapos later on, pwede mo siya i-convert or i-update into true kung active na yung data niya. Diba? Yung minsan, pina-verify pa sa email. So, possible na ang encoding nun sa database niya ang nakalagay, naka-false pa siya habang hindi mo bine-verify sa email mo na ikaw nga yung nag-register na yun. Tapos pag register mo na, magbabato yun ng info dun sa database nung pinagre-registeran mo. Tapos i-update yung status mo ron as true. Pag naging true yun, magkakaroon na ng access ikaw dun sa niregisteran mo. So isa pa sa mga malalaking tulong ng relational database ay nagpo-provide ito ng solid foundation sa pagkikreate ng UI at reports. So, I don't know kung hanggang ngayon pina-practice pa rin ito ng mga estudyante at ng mga bagong programmers na bago sila gagawa ng user interface ng kanilang system ay gumagawa muna sila ng database. Okay? So, marami po na gumagawa nito bilang standard. Marami po na ang nangyayari is bago sila nagka-come up sa isang UI,
hinahanay na nila ano-ano ba. Siyempre, ang una dyan, gagather ka ng info eh. So, pag nai-gather mo na yung info sa client or sa user ng system, ng magiging user ng system mo, ililist down mo ano yung mga fields na kailangan, iisipin mo na yung relationships noon, tapos, so yun, buti nga yun, may relationship. So, unahan ko na yung hugot mo ha, buti pa yan, may relationship. Okay, so, magpo-provide ito ng solid na foundation kasi pagka meron ka ng database design, na ihanay mo na siya, na structure mo na siya, pag gumawa ka ng UI, alam mo na kung ano yung magkakasama, paano yung flow ng pag-i-input ng data, kung combo box ba yung gagamitin ko, o radio button, o kung drop-down ba, yung mga ganon. So, mas madali mo siyang magagawa kung meron ka ng naigawang relational na database na meron ng structure. Okay? Lalo na pagka gumagawa ka ng reports, napakahalaga niyan. Okay? Napakahalaga na mauna na yung database mo na meron ng maayos na relational. Okay? Na structure. Okay? So, hindi ko sinasabi na relational database ang the best. Mag big data, okay din naman. Okay din. At mas ginagamit niyo yung mga NoSQL. Okay? So, ang una lang muna natin din discuss is relational database. So, kaya tayo nagpo-focus sa kung ano ba yung meron siya. Okay, so don't get me wrong guys, baka i-bash nyo ako. Pero hindi na bago yan. Napakarami ko ng bashers, pero go lang. Wala problema dyan. Okay, so merong tinatawag na breaking apart na ang nangyayari, for example, is meron akong department ID, department description. So, minsan pinag-iiba-iba natin yan ng table para mas mabilis at mas maayos yung pagpe-fetch natin. Isa sa nagiging problema dito, actually, is pag in-edit mo. Okay? So, pag in-edit mo siya. So, sa ngayon, sobrang hirap pa niyang ipaliwanag, pero merong nangyayari dito na, tulad nga ito example ko, meron akong department ID, ganyan. So, merong department 1, halimbawa IT. Department 2, meron akong admin. Department 3, meron akong HR. So, pag nag-encode ako, halimbawa sa payroll table, halimbawa, payroll table, Christopher Magno, ang department na nakalagay dyan, imbis na yung department na IT, ang nakalagay dyan ay kung anong ID ng IT. Bakit ganon? So, para pagka nangyari is meron tayong kailangan baguhin. Bawa, yung description ng IT, kailangan baguhin. Hindi siya IT na. Hindi na siya IT, binuo na siya. Information Technology Department na siya. So, ganon. So, dito mo na lang siya babaguhin sa table ng department. Matik, lahat na nang i-fetch dito sa iyong payroll table ay magiging updated na. So, hindi mo na kailangan mag-run ng script para i-update lahat yung nandito sa iyong payroll table. Paano kung millions yun, di ba? Apakatagal nun, di ba? So, doon pumapasok yung magmamatch ka ng pairs of value. Okay? Magjo-join together ka. Yan, di ba? Magjo-join ka ng data mula sa isang table, papunta sa isang table. Ituturo ko sa inyo yan kung paano siya magiging. So, exciting to. Exciting tong joining, yung breaking apart. So, yung breaking apart, ito yung breaking apart na hindi nakakalungkot, guys. Huwag kayong mag-alala. Itong breaking apart na to, iniisip ng iba na matrabaho to, pero sa totoo lang, mas organized pag ganito. Naiiwasan yung redundancy, naiiwasan yung issues sa accuracy. So, ituturo ko lahat sa inyo to, no? So, sana abangan ninyo yung mga susunod ko pang tutorial, okay? Na ituturo ko yung mga ganito, code talaga, syntax talaga kung paano siya gagawin. Paano po yun? Paano syntax talaga? Eh, kanina, puro drawing-drawing ka dyan, di ba? So, dito kasi, pag nagde-database ka na, papasok na yung tinatawag natin na structured query language. O yung tinatawag nilang SQL, yung iba, di ba? Or yung SQL, okay? So, sa SQL, dito tayo nagkakaroon ng chance na mag-create, mag-process, mag-read, o mag-delete. Kasi, nakakagawa tayo ng query. Ibig sabihin ng query, halimbawa, again ha, kaya ako pinapaliwalag yung query kasi ina-assume ko na hindi lahat sa inyo ay sanay na gumamit ng database. So, pag sinabi natin query, nagko-query ka. You are asking for something or from the database na iselect mo nga dyan sa table ng mga users kung merong Ronaldo palang pateto. Yan. So, magre-return ngayon yung database mo dun sa query na ginawa mo kung may nag-exist bang Ronaldo palang pateto sa users. Kung wala, magbibigay siya ng false. Kung meron, magbibigay siya ng true. Okay?
So, ganun yun. Ganun yung query. So, iselect mo nga lahat ng mga ang category ay OT, yung mga nag-OT, yan. Ilitaw lahat yun, maseselect lahat yun. So, uulitin ko, huwag kayong madidismaya na mahirap pa siyang intindihin sa ngayon. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, no, mahirap pala ng database, ganyan-ganyan pala. No, no, mahirap lang yan ngayon kasi puro blabber lang, puro, tama ba yung salita bang ganun. Basta yun, puro kwento lang tayo. Pero gumating na tayo dun sa part 2, siguro meron na tayong actual coding. At bibigyan ko rin kayo ng installer doon, bibigyan kayo ng chance mag-install. Tuturuan ko kayo mag-install ng simpleng database environment ninyo para masanay na kayo na makipag communicate sa database ninyo using yung structured query language. Okay? Okay, what are the components of a database system? So, unang-una, syempre nandiyan yung users. Sila yung gumagamit ng database, o sila indirectly yung directly or indirectly na nagmamanipulate ng database, kung yung modification man yan ng mismong design ng database o ng structure ng database or yung laman ng database. Okay, so bilang user, gumagamit naman ng mga tinatawag na database applications. Ano ba yung mga example ng mga database application? Yung mga database applications yun, yung ticketing system, inventory system, yan, yung mga ganun. So, yun yung mga dine-develop ng mga programmer para maging madali sa mga tao na mag-manipulate ng data from database. Okay? So, yun yung mga, ba, Facebook, di ba? Pag gumamit ka ng Facebook, hindi mo naman directly ina-access yung database ng Facebook, tama? So, ang ginagawa mo, nag-i-input ka lang ng mga kailangan mo i-input. Ba, magpo-post ka, magbabash ka, di ba? Yan. So, yun lang yung ini-input mo dyan. Tapos, yung pang-babash mo na yun, papasok nyo sa database, hindi mo na yung nakikita, hindi mo na yung directly yung ginagawa, gagamitin mo lang itong database application na to, which is yung Facebook. Yun yung nagsisilbing, so ako yung user, tapos yung Facebook, yung database application. Ngayon, doon naman pumapasok, halimbawa, yung database management system. Yung database management system, isa sa mga example nyan is SQL Server, yung mga environment na ginagamit natin para makapag-modify tayo. So, ito yung i-install natin sa mga susunod na sessions. So, halimbawa, SQL Server. Ito yung gagamitin mong tool para yung design ng database mo, yung structure niya, yung tables, yung relationship, ma-set mo, mailagay mo ron, makapag-configure ka. Okay? So, lastly ay pumapasok naman si database, which is ito yung dahilan kung ba't tayo nanonood ng tutorial ngayon. Yung database, dyan naman nakapasok lahat yung data na sinave mo, nire-retrieve mo, ina-update mo, at dinidelete mo. Okay? So, I hope naging malaking tulong sa inyo ang unang part ng ating database tutorial. Sa mga susunod, meron na tayong mga actual samples or syntax na sana mas makatulong sa inyo. Pero as of now, puputulin ko muna dito para hindi kayo masyadong ma-overload. At sana huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, www.youtube.com/clmagno. Okay? Tapos yung Facebook page namin, pwede nyo siyang i-like din naman, at nagpo-post din ako dun ng mga tutorials, at mas magiging madalas na ako mag-post ng tutorials dun. www.facebook.com/clmits. So, i-flash ko na lang sila dito para mas madali kayong madalian kayo na hanapin sila. Okay? So, maraming salamat po sa panonood. Kita-kita tayo sa part 2. Sana nandyan pa rin kayo. Maraming salamat sa pagsuporta. I'm out.